Hello everyone! Welcome to Murang Ulam. Ito ang channel para sa mga hirap ng mag-isip ng lulutuin sa araw-araw ng masusustansya, ngunit murang ulam. Ang recipe natin sa araw na ito ay CCM fritters, cabbage, carrots, and malunggay. At narito, napakasimple lang ng ating mga ingredients. Repolyo, carrots, malunggay, sibuyas, harina, cornstarch, itlog, asin at paminta. Paghahalo-haluin lang natin ang ating harina, cornstarch, asin at paminta. Haluin. At ilagay natin ng itlog. Itong itlog ang magbabind sa lahat ng ating ingredients pag nagprito na tayo. Maglagay tayo ng paunti-unting tubig. At unti-unti nating ilagay ang repolyo, carrots, at malunggay. Para makontrol natin. Ang ganda ng kulay ng carrots, so orange na orange, no? Malunggay, ang ating wonder gulay. Ganito kasustansya ang ating recipe ngayon. Ilagay na natin ang ating sibuyas. Actually, mura lang to kasi pwede ka nang bumili ng repolyo, yung 1/4 lang na hiwa, 1/4 na ulo, no? Tapos, i-cut mo lang into strips. Then, carrots, isang piraso, pwede na, 12 pesos, 10 pesos to 12 pesos, isang piraso ng carrots. Tapos, isang tali ng malunggay sa halagang 5 piso. Napakamasustansya. Nagdagdag pala ako ng tubig, nag-adjust ako para mapunan lahat ng ating gulay. Yan. At ibuhos na natin ang ating lahat ng malunggay. Kita, ang ganda-ganda pa ng kulay nito. No? Yan. And then, ipiprito na natin to. Magpainit na tayo ng ating mantika. Exciting! Now, nakapagpainit na tayo ng ating oil. By the way, I always use coconut oil kasi napaka-natural ng coconut oil. Ang healthy po ng coconut oil. So, yan po ang ginagamit ko talaga. Ang olive oil, healthy din. Kaso, di ba, napaka-pricey. So, next, sa pinaka-healthy na cooking oil is coconut oil. I suggest, no, mag-stock na rin kayo ng harina, cornstarch. Yan yung mga madalas na gagamitin just in case sa ating mga murang gulay. So, habang nagpiprito po tayo, shoutout muna po tayo. Ay, nagpapasalamat po pala ako sa iba nating mga subscribers na sinubukang gawin ng ating mga recipe. Like si Ma'am Glenda May M. Australia. Ma'am, thank you po sa iyong pag-send ng picture ng ensaladang gulay. Thank you. Nagustuhan ng family niya. And then, kay Ma'am Kitty Monchkin dahil na-try niya rin po ang ating kamote.
na may dahon ng ampalaya. At ganun din po sa channel na ito, Filipino-American Family, kay Ma'am Angeline Channel. Yan. Ganun din po sa mga subscribers natin na madalas mag-comment, kay Ma'am Hermelinda Oxenia, Ma'am Ben Corpus, kay Boy Sabaw, Mr. Mateo Balangat, at kay Ma'am Rosemary Rico. And don't forget, please follow and like my Facebook page, Murang Ulam. At ang isa ko pa pong channel sa YouTube, ang Mrs. DIY, ang mga patapon ay po pwede pa nating ayusin at pagandahin. Please subscribe po kayo sa Mrs. DIY. Ngayon naman gagawa tayo ng ating sausawan. Meron tayong sibuyas na puti. Promise masarap tong sausawan natin na to. Lagay natin ang bawang. Ating suka o vinegar. Nasa sa inyo naman po kung gusto niyo itong ganitong sausawan, pwede namang mag-ketchup, chili sauce, ganun. Okay, next natin ang toyo. Ang ating kalamansi. Alam niyo, ang sarap talaga pag may kalamansi ito. Kalamansi extra. At maglagay tayo ng pampaanghang. Pero please, kung hindi kaya ng mga kids natin, wag na natin lagyan ng sili. Kasi depende po yan kung sino ang kakain. Okay, pwede namang ketchup na lang din sa kanila, no? Paminta, lagyan natin. At sugar, asukal. Masarap kasi yung naghahalo o nagtatalo yung alat, asim, tamis, at ito, sobrang paborito ko. Paborito namin to, ang dahon ng sibuyas. Sarap po. Oh, kita? Haluin natin mabuti para madulog yung ating sugar. Sarap. Sarap. Kakain na po tayo. May kape ako. Okay. Good day! Higop-higop ng kape. Okay, sige. Simulan ko na po. Hindi natin kailangan lahat ng sausawan. I-set aside natin yung iba para mamayang gabi. Na. Alam niyo ba, kanina pa ako nagugutom. Natatakam na rin talaga ako eh. Lapit ko muna. Yan. Para makita nyo po. Yan. Okay. Ito na. Puro gulay, oh. Oh, kita. Diba? Sausaw ko muna. Sarap. Nakakatakam ba? Ay, nako. Ang unang subo. Ito, guys. Ito, ang unang subo.
Sarap. Sarap niya. Sarap. Masarap siya. Lagyan natin ng maraming mga cheche bureche. Okay. Ikalawang subo. Kape po tayo. Nakita niyo ang color, no? Oh, di ba? Sinong di matatakam, oh? Kanina niluluto ko pa lang to, eh. Gustong-gusto ko na talagang kumain, eh. Ayan, oh. Pag ganito ang ulam, napaparami din ako ng kain ba? Nakakatatlong rice nga ako, eh. Ganun katakaw. Sarap dito. Tingnan niyo sa sawan, no? Oh, diba? Halo-halo yung... Okay. Subo ulit. Mo pa na kape. Narito na ang ating CCM fritters. Cabbage, carrots, at malunggay. Napakamasustansya, murang-mura. Napakadaling hanapin ang mga ingredients. So, nakagawa ako ng 6 na okoy at may natira pa ako dito. So, itong natira na to para mamayang gabi. Meron pa akong maluluto para malutong pa siyang mamayang gabi. So, siguro makaka 5 hanggang 6 na piraso pa ito. So, all in all, makaka 12 pieces ako sa buong araw. Napakamura lang ng aming ulam. Yan, mamayang gabi, lulutuin ko yan. Thank you! For more tipid ulam ideas, please don't forget to share, like, and subscribe sa Murang Ulam. Thank you for watching!